Alright, we are now live. So magandang gabi sa inyong lahat. Comment muna kayo dyan sa ilalim kung naririnig nyo ako ng maayos. Kinig ba? Kinig ba? Naririnig ba ako ng maayos? Comment muna kayo dyan kung naririnig nyo ako ng maayos bago tayo magsimula. At magbibigay rin tayo ng mga shout out. So, magandang gabi. Kinig ba? Okay, clear. Ayos. Buti naman kung ganun. So, I hope you're doing fine. Magandang gabi, umaga, tanghali sa inyong lahat. Welcome dito sa ating Q&A session weekly. Ginagawa natin to every Friday, 8 PM at Philippines time. Para sa mga network marketers na gustong maging successful sa kanilang mga negosyo sa ethical na pamamaraan. Regardless kung saang kumpanya ka bilang, it doesn't matter kung saang kumpanya ka man kasali. So I hope napanood mo yung introduction video. Yun lang naman yung rule natin. Huwag ka lang magbabanggit dyan ng any company para maging common ground natin tong mga ethical networkers kasi magkakaiba tayo ng kumpanya. Kumbaga parang respeto na lang natin sa iba't ibang kumpanya na kinabibilangan natin. Kasi ako mismo hindi naman ako magbabanggit dito kung anong company ako kabilang. Kaya wag rin sana kayong magbabanggit. para fair sa ating lahat. Kasi common ground natin ito eh. Okay? And ang ulitin ko lang once again, ito yung ang pinakang vision lang naman ng Ethical Nation ay papaganda natin yung ano eh, yung pangalan ng network marketing dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga ethical strategies na ginagamit natin sa ating mga. So I hope you are all doing fine and I hope kumain na kayo kasi ako hindi pa. Nagugutom na ako. Nagugutom na ako. Wala pa yung aking tawag dito yung nagpapakain sa akin. Hinintay ko pa. So pwede naman kayong kumain kung kayo ay nagugutom na. Pwede kayong kumain habang nanonood kasi hindi ko naman makikita na nakain kayo kaya hindi rin ako maiinggit. So I hope na ano na kumain na kayo. Kung sakaling hindi pa kayo kumakain, pwede kayong kumain habang nanonood. And shoutout muna tayo. Shoutout tayo since naririnig nyo naman ako ng maayos. Okay. So shoutout sa mga nandito na pinakaunang nag-comment na nakita ko si Michael Francisco. Shoutout kay Michael Francisco, pinakaunang nag-comment dito sa ating live. So kung gusto niyo rin mabigyan ng special shoutout na ganun, eh kailangan mauna kayo na mag-comment. Ang palagi ang madalas na may winning streak dito si Mylen kasi wala yata siya ngayong gabi. Pero yun. Shoutout kay Rebecca, Arvin, Joy, Jonah, Benchon, Edgar, Gerald, kay Rosalie, kay Jana, kay Mac, Jimalyn, Dexter, Joyce, Ronnie, Arvin, Marlita, Ren, Drake, Josephine, kay Jimalyn, hindi ko pa ba na-shoutout, Jimalyn. Umulit na ako. Kay Jimwell, kay Resel, kay Tokayo, kay Carl. Tokayo talaga oh. Pares pa tayo ng spelling ng pangalan no. Galing. So yan, sino pa? Meron pa mga nandito eh. Vivian, kay Obet, kay John, kay Dapronete, kay Amy, kay Ronald. Yun. So, magandang gabi sa inyong lahat and once again, welcome dito sa ating Q&A session. I hope makapagbigay ako ng value sa inyo tonight at ma-inspire ko kayo. So yun, ang isa rin sa mga goal ko is ma-inspire ko kayo at least every week. Kasi alam naman natin na hindi araw-araw maganda yung nangyayari sa mga buhay natin. Hindi lang sa business natin, di ba? Alam naman natin na hindi araw-araw maganda yung nangyayari sa mga buhay natin. So parang at least once a week, nakakagawa ako ng ganitong klase ng video and na-inspire ko kayo, nare-recharge ko kayo. So I hope nagagawa ko yun. Okay. So meron na ako nakitang question eh. So sasagot na tayo sa mga questions. Pwede kayong mag-comment nyo ng mga questions nyo para masagutan natin. So ito from Arvin. Ang question niya, medyo technical to and madalang ako matanong ng ganito. Ano sa tingin niyo yung magandang strategy sa structure? Power legging or seven hands? So medyo technical to, pang networker lang talaga na topic. So kung meron pala kayong mga friends na network marketers na alam nyo matutulungan, pwede nyo i-share ito sa inyong mga network marketer ha. Huwag nyo itong i-share sa family member mo na hindi naman member ng kumpanya mo, wag, kasi magagalit lang lalo sila sa'yo. Yung mga prospect mo na hindi pa kasali sa networking, wag mo sa kanilang i-share to kasi mataas yung chance na hindi sila makaka-relate at baka mainis pa sila sa'yo. Bakit mo to pinapakita sa kanila? Di naman nila kailangan. So mga network marketers lang din, especially yung mga struggling na kilala mong network marketers na nahihirapan sa negosyo nila, baka sakaling makatulong. Pwede mong i-share to sa kanila, pwede mo siyang lang i-mention. Once again, network marketer ha. Okay, so balik tayo sa question ni Arvin Bayaborda. Ano yung magandang strategy pagdating sa structuring? So, fracturing. I hope familiar na kayo doon. Seven heads or power legging. Meron kasing, hindi ko masabi na expert ako dito, pero familiar na ako sa mga ganito kasi matagal ko na rin itong ginagawa. Itong negosyo ng network marketing. Pero, yun. Power legging para sa akin, ito yung diskarte pagdating sa, kung sakaling wala kang pang pay in na 7 accounts agad or multiple accounts agad. Okay? Yun ang ano ng power legging. Doon naman, ano, doon na nagbe-benefit si power legging. Since wala kang pang on the spot na pay-in na 7 heads agad, eh, alam nga naman na hintayin mo na makapag 7 heads ka agad bago ka mag-start na gawin yung negosyo mo, which is hindi ko nare-recommend din. Merong, ito yung nakakalungkot kasi may mga unethical networker na ganun yung ginagawa nila sa mga downline nila na, hindi, kumpletuhin mo muna yung 7 heads bago ka mag-invite. Sayang yung oras. Huwag niyong gagawin yun. Pwede ka naman pati magbenta ng products, di ba? Pwede ka na magsimula sa pagbibenta ng products, pero kung gusto mo na ka talaga agad makapag-sponsor, kasi baka sakali na maunahan ka pa ng iba eh, di ba? Sayang din. Pero power legging, dito na papasok si power legging. Kasi halimbawa may pinasok ka na kaagad, eh single account ka pa lang, di ba? Tapos may pinasok ka na kaagad na naging na-sponsor mo sa negosyo mo. Alangan naman na hintayin mo muna makompleto yung seminars mo bago mo sila ipasok. Unfair sa kanila yon. And I think that's unethical also. Kasi ino-hold mo yung account nila, bakit? Wag niyong gagawin yung mga ganong bagay. Baka matanggal pa kayo sa mga companies niyo. So, ang gawin mo is, pwede ka mag-power legging. Meaning, sa isang side mo lang sila ilalagay, tapos, bago ka maglagay sa kabilang side mo, maglalagay ka muna doon ng second account mo. Kahit pa isa-isa lang, kung sakaling hindi mo kaya na ito agad. And hindi ko kasi nare-recommend, lalong-lalo na kung first-timer ka, hindi ko nare-recommend na kumpletuhin mo kaagad yung 7 accounts. Hindi ko siya nare-recommend. Kasi first time ka pa lang eh. Parang nangyayari kasi, ito yung nakakalungkot na ginagawa ng mga unethical networkers is inuubos talaga nila yung savings o pera ng mga tao para lang sa 7 heads kasi nga sinasabi nila na mabilis ka daw kikita ka daw ng malaki. Tinatanggal nila yung word na potential eh. Yes, mas malaki talaga yung potential income pag multiple accounts ka, pero hindi ibig sabihin porket multiple accounts ka, nakikita ka na. Hindi yun eh. Nasa skills mo yun eh. Nasa skills mo, nasa work ethic mo, nasa consistency mo na ginagawa yung negosyo. Nandun yun. Wala sa multiple accounts yun. Yung multiple accounts mo lang, parang yun lang yung nag-open ng doors para mas lumaki yung potential income mo. Pero kung hindi ka pa marunong sa negosyo mo, kahit may 7 accounts ka, hindi ka kikita ng malaki doon. Siguro pag pairing-pairing ka doon kasi minamaximize mo yung ano, compensation plan, magpipairing ka doon. Pero hanggang doon na yun. Kung wala kang skills, wala ka rin namang ilalagay sa ilalim. Parang ganun. So, I hope naiintindihan nyo yung sinasabi ko. So, kung baguhan ka muna, pwede mong utay-utayin. No? Pero kung ikaw naman ay seasoned network marketer na or ikaw ay talagang sanay na sa ganitong negosyo, kaya mo na mag-decide ng sarili mo. No? Lalo-lalo na kung alam mo na yung mga ganitong bagay, no? multiple accounts, alam mo na yan eh. So, bahala ka na. Diskarte mo na yan. Pero doon sa mga baguhan, hindi ko nare-recommend na isang buhos ka kaagad. Kasi ako mismo, even sa mga members ko, hindi ganun ang sinasuggest ko. Sa totoo lang, ang tinuturo ko pa nga sa kanila na yung ipang multiple account nila is galing sa kikitain nila. As much as possible lang naman, kikitain nila sa negosyo. Pero kung gusto nila na mas mapabilis, eh pwedeng galing na mismo sa savings nila or whatever. Pero at least isa-isa lang. No? Isa-isa lang, hindi kailangan na pituhin mo kaagad, no? Sinasabi lang namin yon yung ganun kapag yung kausap namin, yung prospect na kausap namin ay alam, marunong na sa ganun, so ba't namin sila pipigilan, di ba? Gusto nyo mag 7 na, kasi di mag 7 na, ba't namin pipigilan? Pero yun ang tinuturo namin sa mga baguhan, and mostly ng mga nagiging part ng team namin eh baguhan, no? Or may experience sa network marketing pero hindi ganun kahasa, kaya mga may experience sa network marketing pero hindi maganda yung experience nila, kaya tinuturo namin basic lang. So, power legging most of the time, ganito yung nagiging structure na tinuturo ko sa kanila. Ngayon, si 7 heads naman, yung on the spot na 7 heads, kung kaya mo. Kung kaya mo, pwede. Ay, kung kaya mo na mag on the spot, may sapat ka na pera para makapag on the spot ka agad ng 7 accounts, pwede. Ay, kasi meron ka agad ROI. Diba? Mag-ROI ka agad eh. Basta ipapesto mo lang ng tama, which is i-apply mo na yung kausapin mo pagdating. So, yun ang ano, diskarte. Para sa akin, ang strong legging, more on long term yan at para sa mga baguhan. Yun ang ano, strong legging. Para sa mga baguhan at saka pang long term siya. And para sa akin, Kasi kahit naman ako sa hindi pala ako strong legging. Hindi strong legging yung ano ko, yung structure ko kasi na-structure ko na maayos yung aking genealogy. Hindi perfect pero maayos kahit papaano. Hindi strong legging. Pero sa mga baguhan, kasi nga experience na ako sa network marketing. Pero sa mga baguhan, strong legging ang tinuturo ko din. Kasi for long term siya at para sa akin yun ang pinaka-organize na structure. Ang dali lang daling i-organize, ang daling makita para sa akin. Kaya ganun yung tinuturo ko. Marami akong mga leaders, ganun yung structure nila. Kasi nagsimula rin sila na isang account lang, hanggang sa nakumpleto na lang nila. Okay? Pero pwede rin, another thing is, okay lang na mag-multiple accounts agad. Baguhan ka, halimbawa, baguhan ka, tapos mag-multiple ka accounts agad, as long as merong specific, effective, step-by-step, and ethical strategies yung grupo o yung kumpanya na kinabibilangan mo. Okay? So, as long as mayroong ganun, pwede naman. Pwede naman. Kasi alam mo kung paano, matuturuan ka nila kung paano mo mababawi yung puhunan na yun. So, ikaw na lang yung magde-decide sa ganung way, no? Ikaw na lang yung bahalang mag-decide. Pero personally, sa akin, sa group ko, sa mga members ko, hindi agad-agad ganun. Hindi agad-agad ganun yung ina-advise ko. Pero malaya pa rin sila mag-desisyon. Kasi meron kaming ganun eh. Meron kaming seses. Meron kami ganun, pero kaya malaya pa rin sila mag-desisyon. Pinapakita lang namin yung ganung option sa kanila, pero bahala sila mag-desisyon. Hindi namin sila aaraw-arawin na ano mo yun, magtatanong sa amin, tapos ang isasagot namin, mag-multiple accounts ka. Diba? Naka-experience na ba kayo ng ganun sa upline nyo? Upline, paano mag-invite? Mag-multiple accounts ka. Hindi, ano na, siguro exaggerated na yung binibigay ko na example, pero hindi lang siguro ganun yung sinasabi nila, pero malamang sa malamang, eh, baka paulit-ulit nilang nasasabi sa'yo na kailangan mo kasi mag-multiple accounts, kailangan ganun. So, yun. Ay, nasagot ko na maayos yung tanong na yun. Yun ang experience ko, ha? Once again, para doon sa mga late dumating, kayo yung bahalang mag-adjust sa mga binibigay ko sa inyo na suggestion kasi yun ang nag-work sa akin. And since ako yung host nitong Q&A na to, ako yung nandito sa video at akong sumasagot. So, isasagot ko kung ano yung para sa akin nag-work. Kayo na yung bahalang mag-adjust. Okay? Next question. Ito, from Ren Noso. Ano pong ginagawa mo pag nadadown ka sa negosyo mo? So, magandang tanong to. Kasi sino ba naman ang hindi? Meron ba dyan sa inyo na never kang nadown sa negosyo mo? Oh, ako? Nadown? Kahit kailan, hindi ako nadown. Palagi akong positive. Huh? Palagi akong positive. Everyday positive. Kahit sa COVID, positive. De, joke lang. Wag naman. No? Meron ba sa inyo dyan na kahit kailan hindi ka na down? Hindi ka tao. Kung hindi ka na down, kalokohan yun. Lahat ng mga network marketers, dumating sa ganyan po. Eh, kahit hindi network marketers eh. Kahit hindi ka network marketer, kahit iba negosyo mo. Dadating tayo sa ganyan point. Bakit? Life. Life. Yan ang buhay. Minsan nasa taas, minsan nasa baba. Pero hindi palaging nasa taas, hindi rin palaging nasa baba. So, yun ang kailangan natin na maintindihan. Ito yung isa sa mga na-realize ko din recently na maraming tao naghahangad ng maling bagay pagdating sa ganito. Ano ibig ko sabihin? Akala natin na once na maging successful ka, palagi ka na lang masaya. Sino sa inyo yung nag-iisip ng ganun? Aminin mo. Sino yung malakas ang loob na aamin? Na akala mo, basta maging successful ka lang, yumaman ka lang, palagi ka ng masaya. Hindi ka na malulungkot kahit kailan. Sino sa inyo nag-iisip ng gano'n? Meron ba? Kailangan ko lang maging katulad ni upline, ni mentor, ni coach. Basta maging ganyan lang yung buhay ko, hindi na ako malulungkot. Masaya na ako forever. Hindi yan mangyayari. Ang nangyayari lang is yung frequency ng saya at lungkot mo. So, anong ibig kong sabihin? Yung frequency ng saya at lungkot mo nagbabago. Okay? Ibig sabihin, kapag naging successful ka, kasi ang success hindi pera eh. Ito yan ha. Gusto ko maunawaan nyo yung ibig kong sabihin ng success. Hindi lang pera eh. Para sa akin, yung pera na makukuha mo sa journey mo papunta ng success, yan ay bonus. Sa totoo lang, bonus. So, parang ang nangyayari kasi sa atin, ang hinahabol-habol natin yung bonus. bonus lang talaga yung pera. Imaginin mo yun, ha? Eh, madalas yun ang hinahangad natin, di ba? Maraming pera. Abundance ng pera. Milyones. Or 100,000 naman, kung ano man ang hinahangad mo. Bonus lang yun. So, imaginin mo yung hinahangad natin na success, bonus lang pala yung pera. Kasi ang totoong success para sa akin is the person you become. Okay? Ulitin ko, ha? Yung success, yung journey papunta dito sa success, once na nandito ka na, ang pinakang importante dito na makukuha mo is the person you become. Yung pera bonus. The person you become, yung tao na nagbago, yung ikaw na nagbago, pagdating mo dito. Kasi, para ka maging, yung kahit ano bang definition mo ng successful, para ka maging successful, kailangan maging ikaw muna yung definition mo ng successful. Anong ibig sabihin? Paano ba gumalaw ang successful na tao? Paano ba sila manamit? Paano ba sila magsalita? Paano ba sila mag-isip? Yun ang pinaka-importante, yung paano sila mag-isip. Kailangan maging ikaw muna yun paunti-unti. Hindi naman kailangan overnight. Kailangan practicein mo muna. Maging ikaw yun paunti-unti. So, I hope na kahit papano nagigets nyo kung ano yung sinasabi ko, ha? Kasi once na nandito ka na, yung babalikan natin yung sinasabi ko, yung frequency ng pagiging masaya at malungkot mo nagbabago. Kung ngayon na unsuccessful ka, malamang sa malamang, most of the time, down, hindi maganda nangyayari, malungkot ka, di ba? Madalas ganun. Tapos minsan maging masaya, minsan mag-enjoy, minsan. Once na naging successful ka, sa pamamagitan, successful sa definition na sinasabi ko sa inyo, na the person you become, hindi yung pera lang, nagsiswitch siya. Nalulungkot ka pa din, nadadown ka pa din, pero madalang na. Bakit? Hindi dahil sa pera. Hindi dahil sa pera. Dahil nagbago to. Nagbago yung perception mo. Nagbago yung pananaw mo. Na ngayon, every time na nadadown ka or nakaka-experience ka ng mga setbacks, ano ba yung mga example ng setbacks? Pinipigilan ka ng pamilya mo, magulang mo, asawa mo, kapatid mo, guardian mo. Diba? Hinihila ka nila pababa. Dito hindi ka nila sinusuportahan. Ano yung mga rejection, sunod-sunod na rejection. Mangangako sa'yo na bibili na or sasali na. Tapos pagdating nung date, hindi natutuloy. Diba? Diba? Alam mo yung pinakamalupit, yung first time mo, nagsabi sa'yo, oh sige, sasali na ako. Ngayon, since first time mo yun, di ba, tontuha ka, yes, grabe, first DR, di ba, first direct referral. Tontuha kang saya-saya mo, sa sobrang excited mo, sa sobrang tuwa mo, binalita mo kaagad. Sa mga uplines mo, binalita mo sa mga teammates mo, pinost mo pa sa Facebook, di ba, tapos hindi natuloy. Ah, ang sakit. Ang sakit nun. Sa tingin nyo ba kayo lang nakakaranas yan? Hindi. Ilang libong beses kong naranasan yan. Ang sakit. Bukod sa ang sakit na, di ba, na-disappoint ka na, nakakahiya pa. Kasi binalita mo. Na-experience nyo na ba yung ganun? Kung hindi mo ba na-experience yung ganun, ibig sabihin bago ka pa lang or hindi mo ginagawa ng tuloy-tuloy yung negosyo mo. Ma-experience mo yan. At hindi ko to sinasabi, para sa inyo mga hindi pa nakaka-experience nito, hindi ko to sinasabi para takutin ka. Ganun talaga eh. Ganun talaga. That's normal. Normal yan eh. Just like sa pagkain, kahit kumain ka ng kumain, magugutom at magugutom ka pa rin. Normal. Parang ganun. Normal din na mararanasan mo yung mga ganun. Hindi pwedeng hindi mo maranasan yan. That is part ng negosyo natin. Kahit naman hindi network marketing ng negosyo mo, ganun din naman eh. Sa tingin nyo, sa traditional business, di nangyayari yan. Nangyayari din yan. Diba? Yung mga bogus buyer. Diba? Nag-online selling ka lang, hindi network marketing. Yung mga bogus buyer. Diba? Mag-o-order sa'yo, tapos hindi naman kukunin. Magpapa-reserve. Ang lakas-lakas ng loob magpa-reserve, tapos hindi kukunin. Diba? Tapos hindi mo na makontakt or binablock ka. Normal, ganun talaga eh. Ngayon, kapag nakaka-experience ka ng ganun sa ngayon, sa current level ng thinking mo, sa current level ng mindset mo, bilang ikaw kung sino ka ngayon, pag nakaka-experience ka ng ganun, nadadown ka. Nalulungkot ka, nadidisappoint ka, nasasaktan ka, and that's normal. Normal yun. normal na masaktan ka talaga. Hindi ko sinasabing mali yan, mali. Dapat positive ka lang palagi. Kalokohan yun eh. Ang daling sabihin eh. Positive ka lang palagi. Even though yes, siguro yung mga nagsasabi nun sa inyo eh, maganda naman yung intention nila. Pero hindi eh. Para sa akin, namnamin mo yung sakit. Pero ang importante, aware ka sa nangyayari. Kasi isa sa mga pagkakamali ko dati ay yung sakit na nararamdaman ko, sinusupress ko lang, pinipigilan ko lang. Hindi maganda yun. Hindi maganda yun sa mental health mo. Puputok at puputok yan eh. Naniniwala ako na, actually hindi lang sa paniniwala ko to, pero scientifically speaking, no? May reason kung bakit tayo may luha eh. May reason kung bakit tayo umiiyak pag nalulungkot tayo. May reason. So, hindi dapat siya pinipigilan. Yan na nga yung naging pagkakamali ko, especially sa aming mga kalalakihan. Mahirap sa amin na ganun. No, umiyak kasi, bawal mong umiyak. Kalalaki mong tao, ano ka, bakla, di ba? Ginaganong kami sa mga kalalakihan. Kaya, alam ko yung pressure kasi ganun din naman ako eh. Sa mga kalalakihan, okay lang umiyak. Hindi naman kailangan magpakita ka eh. Magkunong ka, magtago ka. Diba? Tsaka ka umiyak. Pwede naman yun eh. Ganun ginagawa ko. Nagtatago ako or si Grace, kay Grace ako umiiyak. Siya nakakakita. Kasi nakikita naman niya talaga eh. Pero madalas nagtatago ako. So para sa akin, hindi mo dapat pinipigilan yun na hindi, positive lang. So yes, maganda yung hangarin pero nasusupress kasi yung emosyon. So anong gagawin mo pag ganun? Ilabas mo lang yung sama ng loob na hindi ka makakaapekto ng ibang tao. And pinaka-safe na way is sa pag-iyak, ganun. Pag nadadown ka, umiyak ka, okay lang naman umiyak, normal yun eh. Ang hindi okay is nananatili kang umiiyak. No, na hindi na natatapos. 'Yun ang hindi okay. Ilabas mo lang yung sama ng loob mo, punas ka ng luha mo tas laban ulit. So perspective mo ngayon, feeling mo pinahihirapan ka ng mundo, feeling mo pinahihirapan ka ng Diyos. Yung perspective mo na ganun ang perspective mo sa ngayon at kung baguhan ka sa ngayon, okay lang 'yan, normal 'yan, ganun talaga. Hindi mo pa naman kasi naiintindihan yung mga ganitong klase ng thinking, kaya nga unti-unti naming itinuturo sa'yo. Unti-unti kong tinuturo sa'yo, tinuturo ng mga uplines mo, tinuturo ng mga mentors mo, ng leader nyo, kung sino man nag-guide sa'yo, unti-unti na ganito. Para unti-unti mo rin siyang baguhin. Ang importante, every time na nakakaranas ka ng ganong klase ng setbacks, nadadown ka, nalulungkot ka dahil sa napanghinaan ka ng loob sa negosyo mo, maging aware ka na it's part of the process. Proseso yan na kailangan mong pagdaanan para unti-unting mabago yung perspective mo. No amount of training ang magpapabago sa perspective mo, sa pananaw mo, sa kung paano mo tingnan yung bagay-bagay. Kahit paulit-ulit mo itong panoorin, it will help, pero hindi paulit-ulit mong panoorin itong sinasabi ko, yung replay nito, paulit-ulit mong panoorin. Malaking may tutulong nito, pero hindi pa rin siya masyo-shortcut. Siguro matutulungan ka lang na mas mapabilis yung process ng kahit papano, pero hindi siya instantaneously overnight. The next week, the next month, it will take some time. So every time na nakakaranas ka ng mga ganong setbacks, is i-remind mo yung sarili mo that it is a part of the process. Parte yan ng proseso ng pagiging successful version mo, the person you become. Ngayon, once na na-train ka na, nagsimula na magbago yung way of thinking mo, mapapansin mo, dito magsisimulang magbago yung result mo. Tsaka susunod yung result. I'm sure alam nyo yung training na mindset equals action equals result. Napakaluma na niyang training na yan, pero that is absolutely correct. Totoo yun, hindi nababago yun. Mindset equals action equals result. Hindi sinabi doon na action equals result equals mindset. Hindi. Mindset ang nauuna, kasunod yung action, kasunod yung result. And sa totoo lang, ang pinakakailangan maging focus mo, yung mindset eh. Kasi once na naiintindihan, unti-unti mo na naiintindihan yung mindset, yung action most of the time automatic, pati yung resulta automatic. Hindi mo control yung result. Hindi mo siya kayang directly kontrolin. So, anong ibig ko sabihin? Halimbawa, sa pagbebenta ng product, halimbawa, even may pera yung tao, no, hindi mo pwedeng sabihin, akin yung pera mo, bili mo product. Pwede ka nilang tanggihan. Hindi mo control directly yung result. Diba? Pero kung yung meron kang mindset ng isang magaling na closer, kaya mong i-influence yung decision niya para bumili or sumali. So nasa mindset kasi yung mindset yung kaya mong kontrolin. Pero ulitin ko, hindi siya instantaneously, hindi agad-agad. Kasi programming yung utak natin eh. Lalong-lalo na kung ilang taon ka na ngayon, anong edad mo ngayon, before ka pumasok sa negosyo na to, tapos before mo matutunan yung mga ganitong bagay, meaning, for how many years, let's say 20 years old ka, for how many years, for 20 years, mali-mali yung mga paniniwala mo, mali-mali yung mga pananaw mo sa buhay, mali yung mindset mo, mali yung way of thinking mo. Tapos nakinig mo lang tong training na to for how many times, magbabago na kaagad? Hindi eh. Maging patient ka din sa sarili mo. Hindi mo kailangan magmadali, wala namang humahabol sa'yo. One at a time. Kasi kahit naman magmadali ka eh, mas lalo ka lang hindi makakapag-isip ng tama. Mas lalo ka lang mape-pressure, mas lalo ka lang hindi makakapag-isip ng tama, mas lalo ka lang ma-stress. Yan na nga yung mga pagkakamali ko noon. Kaya, practicein mo na every time may setback, i-remind mo sarili mo, parte ito ng proseso. Inahasa ako. So, yun yung magandang mantra na sasabihin mo. Pag nahihirapan ka, hindi maganda pakiramdam mo, daming rejection, failure sa negosyo, hindi ka sinusuportahan. Basta, kung ano man ang problema ang pinagdadaanan mo, ibulong mo sa sarili mo, sabihin mo sa sarili mo, hinahasa ako, hinahasa lang ako. Hinahasa ako para tumalim ako, maserve ko yung purpose ko. Hinahasa ako. Ito yung panahon ng paghahasa ko. Pinapractice mo yan. The more na pinapractice mo yan ng pinapractice, hanggang sa dumating yung time na automatic mo na siyang ginagawa. Kahit hindi mo na siya sabihin, automatic na siya pumapasok sa isip mo na hinahasa ulit ako. Hindi mo na nakikita yung setbacks mo bilang problema na pumipigil sa'yo para maging successful. Nakikita mo na siya bilang daan para maging successful. Pinipigilan ka ng mga tao sa paligid mo, daan siya para maging successful. Paano naging daan yan para maging successful? Motivation. Yung mga panghihilan nila sa'yo bababa, di ba? Nasasaktan ka at the same time, pwede kang magalit eh. Pwede kang magalit sa mga sinasabi nila. Gamitin mo yung galit na yun as an energy. Para ituloy kung ano yung ginagawa mo. Para patunayan sa kanila na maging successful ka. Kasi nga di ba may kasabihan, success is the best revenge. Kasi pag naging successful ka para sa mga taong hindi naniniwala sa'yo, kahit na pag naging successful ka, kahit wala ka na sabihin eh, nakaganti ka na. Sampal na sa mga mukha nila yon. Wala, hindi mo na kailangan magsalita. Yeah. Ngitian mo lang sila, bonus na yun eh. Ngitian mo lang sila pag successful ka na. Yung mga taong hindi naniniwala sa'yo. At ito yung malupit. Ito mga humihila sa'yo pababa, yung mga taong hindi naniniwala sa'yo, pinagtatawa lang ka. Pag naging successful ka na, makikita mo yun sa comment section, we are proud of you. Congrats. Di ba? Wala ka nang kailangan sabihin. Nakabawi ka na. Oh. So, ang nagbabago, kaya sinasabi ko kanina, the person you become, yun yung success. The person you become. The successful version mo, yung successful version mo, yun ang importante, bonus si pera. Hindi naman dumami or kumunti yung nagpapahirap sa buhay natin eh. Nagbago lang yung pananaw. Kasi kung dati, isipin mo kung dati, ang thinking mo is pinahihirapan ka ng mundo, pinaparusahan ka ng Diyos, kaya ang dami mong problema na nararanasan, pero nagpatuloy ka, binago mo yung way ng pag-iisip mo, naging successful version yung way ng thinking mo, ganun pa rin naman yung mararanasan mo, pero hindi mo na siya nakikita bilang pahirap. Nakikita mo na siya na makakatulong sa'yo. Makakatulong sa akin tong mga problemang nararanasan ko. Kaya nga, yung salitang problema, pinalitan ko siya ng salitang challenge. Prinactice ko yung sarili ko na hindi ko natawagin problema yung problema. Tawagin ko siya bilang challenge. Kasi para saan ba yung challenge? Kailangan ko siyang lampasan. Ganun ko prinactice yung sarili ko. Pag meron ako na experience sa problema, oh, may challenge na naman ako. Ano kayang matututunan ko dito? Ganun na. Kasi hindi ako ganun dati. Pero prinactice ko na maging ganun. Hanggang sa maging automatic at maprogram yung utak ko na ganun na ako mag-respond. And the moment na ganun na ako mag-respond, unti-unting sumunod yung resulta sa akin. Bakit? Na itama yung mindset, naging automatic yung mga aksyon, naging tama yung aksyon, naging tama yung result. Nagigets nyo ba? Marami ba kayong natututunan so far? Ayos ba? Intense? Isin pa ba kayo? Comment kayo dyan kung marami natutunan. Comment kayo dyan kung learning. Marami kayo natututunan. So, it's not about pag naging successful ka na, magiging masaya ka na lang palagi. Hindi. Nagbabago lang yung way ng paningin mo sa bagay-bagay. Kaya kung mapapansin mo, yung mga successful na tao, parang abnormal mag-isip. Di ba? Hindi normal to, yung ganitong pag-iisip. Araw-araw ba may nakakausap ka na ganito magsalita? Na ganito yung pag-iisip? Araw-araw? Pwede, oo. Pag palagi mong kasama yung mga successful na idol mo, successful na uplines mo, pwedeng araw-araw ganito yung maririnig mo. Di ba? Pero pag kasama mo yung ordinaryong tao, no offense sa mga ordinaryong tao, no offense sa kanila, pero pagkasama mo yung mga ordinaryong tao, hindi ka naman makakarinig ng ganito. Ano maririnig mo sa kanila? Uy, alam mo ba si ganito? Buntis na naman. Yun ang maririnig mo sa kanila araw-araw. Uy, alam mo ba si ganito? May kabit pala. Hindi normal to eh. Di ba? So yun ang i-goal mo. Yes, gusto natin ng pera, gusto natin ng success. Pero mas maganda na ang i-goal mo ay maging successful version mo, maging better version ng sarili mo. Sa paanong paraan. So kung ano yung ganitong klase ng training, ganitong klase ng pag-iisip, paano mo paparaktisin na ganitong palagi yung, maging ganito yung way ng thinking mo, paulit-ulit mo lang. Paulit-ulit mo lang i-apply. Every time na nagsisetback ka, nagkakaroon ka ng mga challenges, yun na yung test mo. Ipasa mo lang every time. Paano ka mag-fail sa ganong test? Quit. Mag-quit ka. Failure ka na. Instant. Instant failure. Pag nag-quit ka, sumuko ka, bye-bye. Paalam ka na sa mga pangarap. Diba? Yun yung palagi niyang tatandaan. Ang pinaka-importante is the person you become. Hindi yung pera. Bonus yung pera. Kasi, once na, halimbawa kung sakasakali man, wag naman sana, na bumagsak yung sales, nangyayari yun eh. Bumagsak yung sales, kumonti yung pay-in, kayang-kaya mong ibalik sa taas yan. Bakit? Result lang yun eh. Result lang yun. Pero yung way of thinking mo, hindi naman nababalik sa baba eh. Unless, hayaan mong bumalik sa dati. Pero hindi naman na eh. Tama na yung way of thinking mo, kaya mong ibalik and ipunta yan sa next level. And most of the time, napansin ko din sa itong taon ko, almost 8 years na din ako sa negosyo, napansin ko din na every time na mayroong challenges, once na malampasan mo yan, next level, level up ka. Parang sa laro lang, nagle-level up ka. Nagle-level up yung way ng thinking mo. Panibagong experience, panibagong wisdom na nakuha, and panibagong reward. Ito ha, true story. Ilang buwan akong, 2020, was the best year so far para sa amin. Sa negosyo ko sa akin, kasi na-break lahat ng records. Grabe. Gulat ako eh. Kung kailan pa nagkaroon ng pandemic, yun yung pinakamalaking kinita ko so far. Grabe. Almost times 10. Pero, ilang buwan ako nang wala sa top earners namin. Sa top 10. Sa company namin. And, ang malupit pa no, nawala ako sa top earner, birth month ko, September 2020. Sobrang lungkot ko nun. Last year, sobrang lungkot ko nun. Nag-share pa ako sa mentor ko, lungkot na lungkot ako. Diba? Sabi ko, nawala ako sa top earner. Pero alam ko naman kasalanan ko eh. Diba? Ito yung malupit. 6 figure yung kinikita ko buwan-buwan. 6 figure hindi bumababa. Meaning more than 100,000 per month. Sa network pa lang yun, hindi pa kasama yung pagbebenta ko ng product. Buwan-buwan, ganun. Pero hindi ako nakasama sa top earner kasi may mas malalaki ang kinikita kaysa sa akin. So hindi ako nakapasok. Mas nalulungkot ako. Yun yung challenge at sa akin para sa akin at that time. Kung kayo pwede niyong isipin, diba, pwede kang mainis sa akin eh. Nalulungkot ka pa sa ganun. Diba? Ba't ka nalulungkot eh? Ang daming tao naghahangad ng ganyan, tapos ikaw nalulungkot. Napaka-insensitive mo naman. Eh, pwedeng ganun yung isipin nyo at maintindihan ko naman. Pero wala kayo dito sa level na to eh. Kaya hindi nyo maiintindihan. Ako, naintindihan ko kayo kung mainis kayo sa ganung klase ng ano. Diba? Humble brag. Pero hindi nyo ako maintindihan kasi wala kayo sa level na to. Hindi nyo pa ako maintindihan. Baka pag dumating ka na dito, tsaka mo maintindihan. Nalungkot ako. Tagal din nalungkot ako. And, ang daming mga naging challenges pa na dumaan doon. Pero most of the time, wala naman na, maliit na porsyento lang yung may kinalaman sa pera eh. Hindi na yun ang problem eh. Yung character ko na yung problem at that time eh. Yung thinking ko na yung problem at that time eh. Tapos bigla kong naalala yung kasabihan na what got you there won't take you to the next level. Kung ano yung nakapaghatid sa'yo sa kasalukuyang resulta na meron ka, hindi yan yung makakapaghatid sa'yo sa next level. Kung ngayon, halimbawa, kumikita ka 10,000 naman, gusto mo mag 50,000 naman, yung way of thinking mo na yan ngayon, hindi yan makakapunta sa 50,000 naman. Kasi pang 10,000 naman yan eh. I hope nagigets yung sinasabi ko. So, kailangan mo mag-level up. And usually, hindi mo na kailangan itanong paano ba ako mag-level up. Hindi na yun eh. Kung ano yung challenges na na-experience mo ngayon, yan na yun. Ang galing nga ng universe eh. Ang galing nga ng Diyos. Perfect talaga. Ang galing. Dinesign na kaagad para sa'yo. So, medyo malalim na yung mga pinagsasabi ko. Kaya pa ba? Medyo malalim na siguro. Parang malalim na yung mga pinagsasabi ko. Kaya niyo pa ba? Kaya pa ba? Natututo pa ba? Natututo pa. Tutuloy pa ba ako? It's already 8:45 na din. May 15 minutes. May 15 minutes pa tayo. Kaya mo ba? Learning pa ba? Learning? Comment kayo dyan. Para at least, alam ko kung kaya pa ng powers. Kasi baka masyado nang malalim eh. Wala na kayong maintindihan sa mga sinasabi ko. Okay. Ayos. Diba? So, yun. Nasaan ako? Yun. Perfect. Ang perfect ng universe eh. Usually, mga challenges mo, yan na yan eh. Kung ano yung nagpapahirap sa'yo ngayon, yan na yung kailangan mo lampasan para mag-next level eh. Provided na eh. Ang galing. The moment na naghangad ka, ito palagi yung tatandaan, lalo na sa inyong mga baguhan, lalo na sa inyong less than 1 year. Bago ka pa kung less than 1 year. Less than 1 year ka sa totoo ng baguhan ka pa. Palagi niyong tatandaan, the moment na nangarap ka, tapos gumawa ka ng aksyon, nagsimula kang gumawa ng aksyon sa pangarap mo. Like, nung sumali ka sa negosyo mo ngayon, gumawa ka ng aksyon, nagsimula ka na first step. Padadalhan ka na kaagad ng mga challenges. Instantly. Padadalhan ka na kaagad. Bakit? Kasi alam ng universe, alam ng Diyos na yun yung kailangan mo para maging, yun yung kailangan mong mga lampasan para maging ikaw yung successful version mo. Maraming tao sumusuko dun. Hindi nila maintindihan. Sayang. Even though tinuturo na sa kanila to, hindi pa rin nila iniintindi. Kaya sayang. Kasi kung mapapansin mo, ewan ko, kung na-experience nyo na ba yung ganito na patanong ka na, hindi naman ganito kahirap yung nararanasan ko nung hindi pa ako nagninegosyo. Nung hindi pa ako pumapasok sa negosyo na to, hindi naman ganito yung nararanasan ko. Bakit ngayon? Parang pinapahirapan na ako. Sino sa inyo yung nakaisip na ng ganun? Yung nasabi mo na yun sa sarili mo. Meron ba? Diba? Meron na ba sa inyo nakaranas ng ganun? Bakit ganun? Yung napatanong ka, bakit ganun? Nung hindi ako nagninegosyo, wala namang mga ganitong problema nararanasan ko. Bakit nung parang nagnegosyo, para akong sinumpa? Parang nagsusunod-sunod yung mga problema sa buhay ko. Ba yung mga tao kinukontra ko? Kakaroon ng mga emergency? Kung ano-ano na lang mga problema eh. Nasunod-sunod pa. Nakaranas na ba kayo ng ganun? Kung hindi pa, ibig sabihin, malayo ka pa. Malayo ka pa sa success. Dadaan ka talaga sa ganun. Hindi pwedeng hindi. Part ng proseso yun. Maraming tao iniiwasan yun, pinipilit iwasan yun. Kaya, talagang walang nararating. Yung mga pinipilit, sumorkat, umilag. Pag pinipili mo na umilag sa mga struggles, sa mga necessary struggles, na part ng character building mo, parang ganito yan eh. Ito yung simple story pagdating dyan. Merong isang mayaman na babae na nag-take ng medicine kasi gusto niyang maging doktor, malamang. Gusto niya maging doktor, maging surgeon, to be exact. Medicine ba yun? Hindi ko alam. Basta gusto niya maging surgeon. So, mayaman siya, mayaman yung pamilya niya, pero ang problema nitong babae na to, tamad siya mag-aral. Ayaw niya mag-aral. Isipin mo yun ha. Gustong maging surgeon, pero ayaw niya mag-aral. So, ang ginagawa niya, sinashortcut niya. Para ipasa siya ng mga professor, binabayaran niya. Mayaman naman siya eh. O, pasa mo na ako, sir. Ito, 10,000 pang extra mo. Ngayon, pinapasya siya ng mga professor. Siguro, nangangailangan din yung mga professor. No? Ngayon, nakagraduate itong babae. Naging official. No? Naging may license ba yun? Hindi ko alam. Basta naging surgeon na siya. No? Naging surgeon na siya. Naging official na. Ngayon, unang, siyempre, pride. Diba? Iba pagka doktor ka, iba pag surgeon ka, diba? Lalo na surgeon. Iba level mo sa mga tao, pinagmamalaki ka ng mga magulang mo, diba? Pride yan. Ngayon, dumating yung unang pasyente niya. Critical, 50-50, kailangan niyang operahan. Imaginin mo kung anong mangyayari. Ano sa tingin mo mangyayari? Ano sa tingin mo mangyayari? Diba? Napaka-obvious naman eh. Kung ano mangyayari. Kawawa naman yung unang pasyente niya. Ganon ang nangyayari kapag sinusubukan mong shortcutin or iwasan yung proseso o yung struggle. Ayaw mong mahirapan. Mas lalo kang mahihirapan. Mas magta-times 10 pa yung hirap na mararanasan mo. Hahabulin at hahabulin ka niyan. Hindi mo yan madadaya. Akala mo lang nakakalusot ka, hindi ka makakadaya sa proseso. Hahabulin ka niyan. Porket kumita ka ng malaki, hindi ka nahirapan kasi mga advanced strategies, mga budol-budol strategies, unethical strategies, hahabulin ka niyan. Kaya mo yan sa bato. Babalikan ka niyan. Hindi tanga yung nasa taas, hindi tanga yung universe. Ikaw pa yung magmumukhang tanga sa universe. Akala mo nakakalusot ka? Lalo na yung mga unethical networkers, akala nyo nakakalusot sila? Tingnan natin. Kasi marami na akong kilala ng kinarma eh. From hero to zero, baliktad. Okay? So yun yung palagi nyo tatandaan. Huwag mong dayain yung proseso. Enjoyin mo. Ang hirap. Madaling sabihin, pero mahirap gawin. Alam ko. Kasi nahirapan din ako. Pero tandaan mo, your mess will be your message. Your test will be your testimony. Yung struggle na pinagdadaanan mo, yung struggle na pagdadaanan mo, parte yan ng kwento ng success, parte yan ng success story mo. Yan yung makakapag-inspire sa tao. Isa rin to sa mga multiple purpose yung mga struggles mo eh. Multiple purpose yung mga challenges mo, yung mga problema. Multiple purpose yan. Dinidevelop ka, pinagagaling ka, hinahasa ka, hinuhubog ka, pare-pares lang yung sinabi ko, magkaibang words lang, and at the same time nagsisilbi siyang inspiration sa ibang tao once na nalampasan mo na. Palagi niyong tatandaan yung kung nahihirapan ka ngayon, wala pang pakialam yung tao sa'yo. Ganun talaga eh. May mga taong walang pakialam sa'yo. Kung nahihirapan ka ngayon, nag-struggle ka, wala silang pakialam dyan. Nagdadrama ka, wala silang pakialam dyan. Pero once na nalampasan mo yan at naging successful ka, dyan yan magkakaroon ng value. Yung mga pinagdaanan mo, yung mga struggles mo, once na nalampasan mo, naging successful ka, doon nagkakaroon ng value yung mga pinagdaanan mo. Nakaka-inspire na siya. Ngayon, wala silang pakialam. Pero pagdating ng panahon na nalampasan mo siya, nakaka-inspire pa ng ibang tao. Alalahanin nyo na lang yung mga kwento ng mga successful lodi nyo. Yung hirap na pinagdaanan nila. Whether ethical or unethical sila. Yung mga hirap na pinagdaanan nila, alalahanin nyo, di ba na-inspire ka? Di ba na-motivate ka? Bakit? Kasi successful na siya ngayon eh. Nalampasan niya. Ganon din sa'yo. Ganon din yung success story mo. Eh kung gusto mong shortcutin, alisin yung proseso, di ba? Anong nakaka-inspire sa'yo? Wala eh, dali ng buhay ko eh. Easy. Lahat ng kinausap ko, sumali. Hindi ko pa nga kinakausap, sumasali na eh. Lahat ng binentahan ko, lahat ng inalakan ko ng product, bumili eh. May paboritong anak ako ng Diyos eh. Ano nakaka-inspire doon? Buti na lang hindi nangyayari yung ganun. Yung mga nagsasabi ng ganun, scammer yung mga yun. Yung mga sira o yung mga sinungaling yung mga yun. Okay, so I hope marami kayong natutunan for tonight and I hope na-inspire. Marami ba kayong natutunan? Comment naman kayo dyan. No, comment naman kayo dyan kung marami kayong natutunan tonight. Sana marami kayong natutunan tonight and I hope na-inspire ko kayo. And nasa sa inyo na kung gagawin nyo or i-apply nyo yung mga natutunan nyo. Bahala na kayo. Ako nagawa ko na yung trabaho ko. And Yun. So, I hope na marami kayong natutunan. And kita-kits tayo next Friday, 8 PM Philippines time. Dito rin sa aking Facebook page kung saan nyo pinapanood dito. Ginagawa ko to every Friday, 8 PM Philippines time. Set ka na ng alarm para maka-attend ka sa mga ganitong klase ng training. Every week. Isipin mo yan, free yan ha, libre. Isipin mo yung mga natututunan mo na yan, libre. And kung for additional training, no, pwede nyo i-check yung caption nitong description nitong video na ito, nitong replay, kung papanoorin nyo na replay. Sa Facebook, makikita mo yung description sa taas. Kung pinapanood mo sa YouTube, makikita mo yung description sa baba. Para sa mga part ng grupo ko na nanonood nito, hindi nyo na kailangan yung binanggit ko na yon, yung mga additional training. Hindi na, nasa loob na ng academy natin lahat. Kompleto rekado na yon. Gagawin mo na lang, aaralin mo na lang, susundin mo na lang. Walang shortcut. Katulad nung sinabi ko, walang shortcut. Okay, so I hope marami kayo natutunan and na-inspire kayo. Kita-kits tayo next Friday. Magandang gabi sa inyo lahat. Bye-bye and God bless.